musa na po kayong lahat? Okay, so it's so nice to see all of you. ah uh, alam niyo naman yung nangyari sa ating mga kababayan doon sa Visayas, di ba? Na marami talaga hanggang ngayon ay uh, halos walang makain at walang mainom na tubig. Hindi na natin pag-uusapan pa yung tirahan dahil lahat sila ay parang refugees eh. No, nandun muna sa evacuation center para tumira. Alam nyo, yung, yung, kung ang uusapan natin ay bagyo, may connection ito sa pag-uusapan din natin sa hapong ito. No, yung talata na ating titingnan sa Mateo chapter uh, 14 verse 22 to 33 or 33, may kita natin doon uh, ang isang pangyayari na kung saan ang mga disipulo ni Jesus ay nalagay sa panganib, no? At makikita natin diyan kung paano sila nailigtas ng ating Panginoong Diyos. No? May aral. No? At may kita din natin, mamaya mapag-uusapan natin na sa bawat pagsubok na dinaranas no, ng bawat tao, lalo na nung kanyang mga pinili o nung kanyang mga anak, ay may kadahilanan at may aral. At dito makikita natin din kung sino talaga si Jesus. No? ang ating Panginoong Hesus. Kaya bago ko siguro umpisahan yung ating uh, pag-aaral, anyayahan ko lang po kayong magsitayo at ating babasahin yung ating pangunahing talata na makikita natin sa Mateo chapter 14 verse 22 hanggang 33. Ang title natin sa hapong ito si Jesus nga ang anak ng Diyos. Kinuha ko yan actually dun sa last verse natin. Pero basahin po natin ang sabay-sabay yung Mateo 14 verse 22 to 33. Okay. Pinasakay kaagad ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang bangka. Pinauna niya sila sa kabilang ibayo. Habang pinaaalis niya ang napakaraming tao, nang makaalis na ang napakaraming tao, umahon siyang mag-isa sa bundok upang manalangin. Nang na, iisa siya roon samantala ang bangka ay nasa kalagitnaan na ng lawa na sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat ang hangin sa kanila. Sa ikaapat na pagpupuyat ng gabi, pumaroon si Jesus sa kanila na naglalakad sa ibabaw ng lawa. Lubhang natakot ang mga alagad nang makita siya na naglalakad sa ibabaw ng lawa. Sinabi nila, multo at sumigaw sila dahil sa takot. Nagsalita kaagad si Jesus na sinabi sa kanila, Lakasan ninyo ang inyong loob. Ako ito, huwag kayong matakot. Sumag, sumagot sa kanya si Pedro, Panginoon, kung ikaw nga, hayaan mong makaparian ako sa iyo sa ibabaw ng tubig. Sinabi niya, Halika, pagkababa ni Pedro mula sa bangka, lumakad siya sa ibabaw ng tubig papunta kay Jesus. Ngunit nang makita niya ang malakas na hangin, natakot siya at nagsimulang lumubog. Sumigaw siya na sinasabi, Panginoon, sagipin mo ako. Kaagad na inuunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya. Sinabi niya sa kanya, O, ikaw na maliit ang pananampalataya, bakit ka nag langan? nang makasakay na sila sa bangka, tumigil ang hangin. Kaya nga ang mga nasa bangka ay lumapit at sumamba kay Jesus. Sinabi nila, totoong ikaw nga ang anak ng Diyos. Manalangin po tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kayo ang siyang may likha ng buong kalawakan. Nasa iyong kamay ang bawat galaw ng kalikasan. Alam po namin na sa bawat pangyayari sa aming buhay ay may aral. Kaya Panginoon kami po ay lumalapit sa inyo ng may pagpapakumbaba. Napati na rin po yung abilidad namin na maintindihan ang inyong salita ay manggagaling din po sa inyo. Naway bigyan niyo po sana kami ng kaliwanagan ng pag-iisip at maging bukas ang aming mga puso upang tanggapin ang inyong salita at ito po ay aming maisabuhay. Panalangin po namin na huwag niyo po sanang hayaan na kami ay gambalain ng aming kaaway. Bagkus Panginoon ay puspusin niyo po kami ng inyong banal na espiritu. Salamat pong muli, Panginoon. Salamat sa bawat pamilya na nandirito ngayon. Naway kayo na po sana ang siyang mangusap sa aming lahat. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Yesus. Amen. Okay, tayong limang punt, apat na punto pala yung ating uh, pag-uusapan sa hapong ito. At ang unang punto riyan ay ang madalas na pananalangin ni Jesus ay pagpapakita na siya ay umaasa sa Diyos Ama. No? Medyo mahaba. Pero ang sinasabi ron, kung bakit parating nananalangin si Jesus sa kanyang Diyos Ama, ito ay pagpapakita na siya ay parating umaasa sa kanyang Ama. Pangalawa, si Jesus ang ako'y si ako nga. No? Yung sinasabi ni ng Diyos, ng ating Panginoong Diyos doon sa Eksodo, na sabi niya, I am the great I am. Di ba? Ako, ako'y si ako nga. Yung pangatlo, ang pagsubok sa ating buhay ay paraan ni Jesus upang matutunan natin ang kanyang aral. At yung pinakahuli, si Jesus nga ang anak ng Diyos. Alam po ninyo, bago natin bulay-bulayin ito, bigyan ko lang kayo ng konting background. Itong pangyayari na to, bago nangyari ito, ay katatapos lamang na pinakain ni Jesus yung limang libong kalalakihan. Bakit sinabi kong kalalakihan? Hindi pa kasi kasali diyan yung kanilang mga asawa at mga anak. Ang estimate nila diyan ay more or less na sa dalawampung libong katao na pinakain niya sa pamamagitan ng ilang isda, dalawang isda at limang tinapay. After niyan, meron pang natirang labing dalawang baskets, di ba? So, dito ay nakita ng mga tao ang himala na ginawa ng Diyos. So, merong ginawang hindi pangkaraniwan actually si Jesus sa kanyang mga disipulo. Nung nabasa natin kanina yun, no? Kung pwede, basahin ko muna sa inyo ulit yung Mark, uh, Matthew chapter 14, verse 22 at 23. Babasahin ko sa inyo, pakinggan nyo. Ang sabi rito, pinasakay kaagad ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang bangka. Pinauna niya sila sa kabilang ibayo habang aalis niya ang napakaraming tao. Nang makaalis na ang napakaraming tao, umahon siyang mag-isa sa bundok upang manalangin nang gumabi na, nag-iisa siya roon. Ang hindi pangkaraniwan na ginawa ni Jesus sa kanyang mga disipulo dito ay yung nung pinauna niyang paalisin sila. No? Pinasakay niya sa barko at sabi niya, mauna na kayo papunta dun sa kabilang ibayo. Yun ay yung Bethsaida. No? So pinauna ni Jesus. Kung titingnan ninyo ang Biblia, lalo na itong Mateo, simula dun sa chapter 3 hanggang dito sa chapter 14, ang makikita mo roon, ay si, kung nasaan si Jesus, naroon din yung kanyang mga disipulo. Kahit na nung nasa kalagitnaan sila ng bagyo sa Mateo chapter 8, no, na kung sila ay hinahampas ng malakas na hangin at alon dahil may bagyo, tapos si Jesus daw ay tulog na, tulog na mahimbing dahil napagod, di ba siya ay tao at Diyos at the same time, tandaan niyo yan. Pero nung siya ay nagising, anong ginawa ni Jesus? inutusan niya yung bagyo, yung malakas na hangin at alon na tumigil. Anong nangyari? Tumigil. Nung mga panahon na yon, kahit sabi nung matindi ang bagyo na yon, hindi siguro ganun katindi ang takot ng mga disipulo niya. Bakit? Kasama nila si Jesus. Pero sa pagkakataon na ito, hindi kasama si Jesus. Bakit niya ginawa yun? May kadahilanan yun. Mamaya, pag-uusapan natin yun. Pero ang ginawa ni Jesus, pinaalis niya muna itong mga uh, disipulo niya. No? Kung titingnan natin yung ating unang punto, ang madalas na pananalangin ni Jesus ay pagpapakita na siya ay umaasa sa Diyos Ama. No? Ngayon, pinaliwanag ko sa inyo ng kakaunti kung bakit pinauna ni Jesus yung mga disipulo. Pero meron pang isang pangyayari. Anong ginawa ni Jesus? Pinaalis niya rin yung mga tao. Di ba? Yung mahigit dalawang libong mga katao, pinaalis niya. At anong ginawa niya? Umatras siya, pumunta siya sa bundok, at doon siya nanalangin. Pero bibigyan ko kayo ng isang kadahilanan kung bakit umatras si Jesus at pumunta sa bundok at nanalangin kung titingnan natin sa Juan chapter 6. Juan chapter 6 verse 15. Ang sabi rito, nalaman ni Jesus na sila ay papalapit at siya ay susunggaban upang gawing hari. Dahil dito siya ay umalis at pumuntang muli na nag-iisa sa bundok. Ito yung after feeding the 5,000, no? Nalaman ni Jesus and I think alam na niya ito na siya ay kukunin nitong mga tao na to sa pilitan at gagawin siyang ano? Hari. Bakit siya gagawing hari? Isipin mo naman. birmo sa harapan ng iyong mata, yung mga milagro na ginawa ni Jesus, katulad na lang nung yung patay, binuhay niyang muli, o di kaya yung, yung, ket, yung may sakit na ketong, no, na nalagas na ang daliri, ang ilong, ang tay nga, na, ipa, na ibuo niya ulit. No? At nagpalaya siya ng mga demonyo. Tapos ngayon, eto, Mula sa dalawang isda at limang tinapay, napakain niya yung mahigit dalawampung libong katao. Sino ba namang tao ang hindi gustong gawin siyang hari? Birmo, eat all you can, walang bayad. no Sa doktor, pag pupunta ka, may bayad na yung consultation, yung gamot may bayad din. Sa kanya, wala, libre lahat, siguradong kagalingan pa. So, kaya sino ba namang tao ang hindi gusto siyang gawing hari? Yung nga lang, itong mga tao na to, hindi nila talaga naiintindihan kung bakit napunta si Jesus dito in the first place. Oo, siya ang tagapagligtas. Siya ang Haring Mesiyas. Pero ang nasa isip nitong mga taong ito, na si Jesus ay darating na isang parang isang general, no? na may maraming pulutong ng sundalo at sila ay ililigtas at tatalunin ang gobyerno na, ng Roma para sarili na naman sa kanila ang Israel. Yun ang akala nila na pagdating ni Jesus ay magiging strongman. No? Na isang strongman na kung saan ay susugpuin ang mga taga-Roma. Pero nung dumating si Jesus, sinong kasama niya? Siya ay nag-iisa. Saan siya ipinanganak? Sa isang sabsaban. Oo, may nauna. Si Juan Bautista. Pero mag-isa din lang siya. Di ba? Kung, kung sasabihin mong meron siyang kasama. Pero si Jesus ay dumating na mag-isa. No? Meron siyang tagasunod. Ilan? Labing dalawa. At yung iilan-ilan pang talagang sumusunod sa kanya. Hindi yun dahil sa pinapakain, kaya sila, kaya sila sumusunod. Ito, kaya sila sumusunod dahil kilala nila kung sino si Jesus. Pero karamihan na sumusunod sa kanya, iba ang pagkakakilala sa kanya. Na siya dapat ang susugpo dito sa mga mga Romano. At siya rin ang magpapakain sa kanila. Maling intindi. Kaya nung si Jesus ay nagsimulang mangaral. No, kung babasahin nyo itong buong John chapter 6, may kita nyo, nung si Jesus ay biglang nagsimulang mangaral, hindi nila maintindihan ang sinasabi ni Jesus. Kaya kung titignan ninyo ngayon dito sa 1 chapter 6, verse 60 hanggang 66, babasahin ko sa inyo. Ang sabi rito, marami nga sa kanyang mga alagad na nang marinig ito ay nagsabi, mahirap ang pananalitang ito. Sino ang makakaunawa nito? Nalalaman ni Jesus sa sarili niya na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad patungkol dito. Sinabi niya sa kanila, Nakakatisod ba ang sinabi ko sa inyo? Gaano pa kaya kung makita ninyo ang anak ng tao na pumapaita sa dati niyang kinaruroonan? Ang espiritu ang siyang nagbibigay buhay. Walang napapakinabangan ang laman. Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay espiritu at buhay. Subalit mayroon ilan sa inyo na hindi sumasampalataya. Alam ni Jesus nang simula pa kung sino sila na hindi sasampalataya at kung sino ang magkakanulo sa kanya. Sinabi niya, kaya nga, sinabi ko sa inyo, walang sino mang makakalapit sa akin, malibang ibigay ito sa kanya ng aking ama. Mula noon, marami sa kanyang mga alagad ang bumalik at hindi na sumama sa kanya. Noong hindi nila maintindihan ang aral ng ating Panginoong Jesus, nung nakita nilang mahirap intindihin o di kaya mahirap gawin Abay, parang ano, may mali diyan. Hindi ko kayang tanggapin yan. So mabuti pa, bumalik na lang ako dun sa dati kong gawain. Itong mga tao na to, kaya tinawag na alagad, dahil sumusunod sila kay Jesus. Hindi dahil alam nila ang pakay ni Jesus, kundi dahil ang tiyan nila ay nabubusog. Dahil ang karamdaman nila ay napapagaling. Pero ang hindi nila nakikita, ang kanilang espiritual na buhay ay papunta pa rin sa impyerno. Ang pakay ni Jesus ay upang iligtas ang tao mula sa impyerno. At ang ililigtas niya ay hindi yung ating pisikal na katawan. Ang ililigtas niya ay ang ating kaluluwa. Pero ang focus nitong mga tao na to kaya sumusunod kay Jesus, dahil nami-minister sila physically, hindi Spiritually. Kaya nung nagsalita na si Yesus, hindi nila maintindihan. Ang hirap intindihin, eh, ayoko nang sumunod dyan. Iniwan nila si Yesus. Tumalikod sina. Diyan mo makikita ang isang tao kung tunay nga naalagad ng Diyos. Pag na nakita na niya na nakasulat sa Biblia ang isang bagay at sinasabi ni Yesus, anak, mali yan. Huwag mo nang gawin yan. Pero patuloy niyang ginagawa yon ang ibig sabihin nun, hindi siya tunay na alagad. Bakit? Hindi niya kasi naiintindihan. Ano ang katibayan na naiintindihan niya? Dapat ito ay kanyang sinusunod. Kaya hindi lang panahon ni Jesus nangyayari yan, pati sa panahon natin. Madaling sabihin na tayo ay kristyano, pero nakikita ba ito sa buhay natin? baka sa salita lang tayo alagad. Bakit? Kasi binebless ng Diyos yung negosyo ko eh. Pero patuloy naman tayo sa pandaraya sa gobyerno. Kasi binebless ako ng Diyos sa trabaho ko eh. Pero kahit makaapak tayo ng kasabahan sa trabaho, okay lang. Basta ma-achieve ko yung gusto kong ma-achieve. Hindi ho ganyan. Kailangan nakikita may ebidensya sa ating buhay. Kaya itong mga disipulo na to nung naintindihan nila na hindi nila maintindihan ang sinasabi ni Jesus hindi na sila sumunod. At kung titingnan natin dito sa Mateo chapter 6, verse 6. Ngunit ikaw ay mananalangin, uh, ngunit kung ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid. Kapag naisara mo na ang pinto, manalangin ka sa iyong Ama na nasa lihim ang iyong ama na nakakakita sa lihim ang magbibigay sa iyo ng gantimpala ng hayagan. Dito, sa unang punto natin, nakita natin na ang ating Panginoong Jesus ay pumasok, ah, pumunta sa bundok at anong ginawa niya? Siya ay nanalangin. Alam nyo, ang ginawa ni Jesus ay pagtupad din dun sa utos na binigay niya dito sa Mateo sa is di ba? Anong sinabi niya? Kung ikaw ay mananalangin, saan ka papasok? Sa iyong silid. No? Not necessarily silid. No? Kumbaga, in solace. Sa isang lugar na kung saan ay ikaw lang at ang Diyos ang pwedeng mangusap. No? Hindi yung ikaw ay may istorbo. Ito ay utos ng Diyos. Alam nyo, oo nga, ang ating Panginoong Jesus ay Diyos din. No? Pero tandaan ninyo, na ang ating Panginoong Jesus, Diyos at tao at the same time. No? He is God and man at the same time. Yan ay isang doktrina na dapat nating intindihin. May mga katuruan na sinasabi, si Jesus ay tao lamang. Mali yun, o propeta lang siya. No? May katuruan naman na yung sinasabi nilang uh, oneness. No? Na no, kung ang Diyos, eh, Diyos, si Jesus, banal na Espiritu, magkakasama sila, iisa lang yun. Hindi pwede silang magkahiwalay. No. Pero dito, pinapakita sa atin na si Jesus, bilang Diyos at bilang tao, anong ginawa niya? Siya ay nanalangin sa kanyang ama, nang kanyang, sa kanyang sarili. Gaano siya katagal nanalangin sa tingin niyo? Nagsimula siyang manalangin nung gabi. Anong, kadala, anong oras ba umpisa ang gabi? Alas 6, 'di ba? At anong oras siya pumunta doon sa uh, kanyang mga disipulo nung nasa kalagitnaan na ng dagat? Ang nakalagay sa dito ay ikaapat na sa wikang Ingles ay fourth watch, ikaapat na pagpupuyat ng gabi. Yung fourth watch of the night is from 3 a.m. to 6 a.m. No? Madaling araw hanggang umaga na yon. So, kung sasabihin mong alas 6 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw, abay, mahaba-haba Di ba? Siyam na oras. No? Siyam na oras na pananalangin. Though I'm not saying na we have to do that. But there are times no, sa ating buhay kung na, nakaka tayo ng matinding pagsubok, I, I know I know some people who would do that. Halos buong araw umiiyak sa Panginoon. Pero dito, ang gusto ko lang ipakita sa inyo, ang ating Panginoong Diyos, do siya ay, ang ating Panginoong Jesus, do siya ay Diyos. No? Anong ginawa niya? Siya ay nanalangin din sa kanyang Ama. He was a busy man. Kung, kung, kung titingnan natin sa, kung ibabas, ibabase natin yan sa panahon natin ngayon, masasabi natin ang ating Panginoong Jesus ay napaka is na isang busy busy na tao. Di ba? Busy busy siya sa pangangaral ng salita at magpagaling. Pero ano ang inuuna niya? He makes sure na ang uunahin niya ay ang pakikipag-usap sa kanyang ama. Si Martin Luther nga, ito yung sinabi. Ang sabi ni Martin Luther, sa wikang Ingles nga lang, If I fail to spend two hours in prayer each morning, The devil gets the victory through the day. I have so much business, I cannot get, out, uh, get on without spending three hours daily in prayer. The more busy you are, dapat mas lalong maraming panahon ka pa na ibinibigay sa panalangin. Kung ang nakikita mo, naku, itong buong araw na to ang dami kong gagawin. Mas lalo kang dapat manikluhod at manalangin sa Diyos. Pero sa atin, madalas balik eh. Pag sobrang busy, mamaya na lang ako magpe-pray. Meron akong kailangan ayusin eh, di ba? Pero ang isang makata, isang Diyos, uh, isang taong makadiyos, parati yan, uunahin niya ang panalangin. Kahit marami siyang gawain sa buhay. Bakit? Dahil ito ay pagpapakita lang na ikaw ay umaasa sa Diyos. Katulad ng ginawa ni Jesus. Siya ay Diyos at tao at the same time, pero pinakita niya na kailangan niya pa rin umasa sa kanyang ama. Kung siya nga na Diyos at tao at the same time, ay eh, umaasa sa kanyang Diyos ama, tayo pa kaya na tao lamang? Eh madalas nanonood tayo ng TV. Eh. Di ba? Tiniis ko nga si Pacquiao ngayon. Eh. <laughs> Sabi mo, ayoko sabihin ito, hindi ko natiis. Eh. No? Well, importante ang panalangin sa buhay ng isang Kristiyano. Dahil ang halimbawa ni Jesus mismo, pinakita niya kung gaano ito kaimportante sa buhay niya. Kung titingnan mo ang buhay niya, parati yan, madalas yan, nananalangin. Kaya hindi mo pwedeng sabihin ikaw, you will spend 10 to 15 minutes a day lang para manalangin. E eh kung ang ating Diyos, siyam na oras sa pananalangin. Tayo pa kayang pangkaraniwang tao. 15 minutos, tapos na. Yung iba, sasabihin na, eh, ako nga, Brother George, three times a day. Breakfast, lunch, saka dinner. Nagpe-pray. <laughs> Hindi ho ganung klaseng panalangin ang sinasabi ko. Yung panalangin na pakikipag-usap sa ating Panginoon. Halimbawa ni Jesus mismo, pinakita niya na siya mismo ay umaasa sa kanyang Diyos Ama. Dahil kailanganin natin yan. Bakit natin kailangan niya? Dahil lahat tayo dumaranas ng pagsubok sa ating buhay. Patalakayin natin 'yan mamaya. Pero yung susunod na punto ko. Sa Mateo chapter 14, verse 24 to 27. Ang sabi rito, samantala ang bangka ay nasa kalagitnaan na ng lawa na sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat ang hangin sa kanila. Sa ikaapat na pagpupuyat ng gabi, pumaroon si Jesus sa kanila na, naglalak, na naglalakad sa ibabaw ng lawa. Lubhang natakot ang mga alagad nang makita niya, siya na naglalakad sa ibabaw ng lawa. Sinabi nila, multo, at sumigaw sila dahil sa takot. Nagsalita kaagad si Jesus na sinabi sa kanila, lakasan ninyo ang inyong loob. A ako ito, huwag kayong matakot. Ngayon, sa wikang ingles na translation kanina, ang sabi roon, when the disciples are in uh, many stadia away or stadia away. Yung salitang stadia, ang measurement pala na iyon ay mga 185 meters ang isang stadia. Pero ang sinabi niya, many stadia away. Hindi sinabi kung ilan. Pero nung kinross-reference ko sa John chapter 6, verse 19 yung next slide. Ang sabi riyan, When therefore they had rowed about three or four miles, they beheld Jesus walking on the sea and rowing near to the boat. They were frightened. So, yung kalagitnaan ng lawa, e mga kung milyahe ang pag-uusapan, tatlo o apat, pero kung kilometro ang pag-uusapan, mga siguro lima o anim na kilometro ito. No? Mula sa sea, seashore, hanggang sa gitna ng lawa. So medyo malayo na ito. No? Biro mo ang um, buong magdamag hanggang madaling araw, sila ay uh, nagroro row ng kanilang bangka. Kaya rin hindi sila nakatawid kaagad dahil malakas ang hangin. Contrary, no? pa pasalubong yung hangin sa kanilang tinatahap. Uh, tinatahak. Kaya hindi sila makarating doon sa kanilang paroroonan. At dito, makikita natin yung susunod na punto nilagay ko riyan. Si Jesus ang ako'y si ako nga. The great I am. I am the great I am. Kung naalala nyo, binanggit ko kanina yung sa Matthew chapter 8. Di ba may bagyo rin? Na kung saan kasama si Jesus doon. Di ba? So I'm sure natakot din yung mga disipulo nung malakasang hangin at alon pero ang kinaibahan ng panahon na yon, ng sitwasyon na yon, nandun si Jesus. Kaagad-agad, napatigil. But this time around, ilang oras na silang, uh, ano ba yung row sa Tagalog? Hindi, yung nagro-row. Ah, nagsasagwan, oh. Ilang oras na silang nagsasagwan at malakas yung hangin at yung alon. I'm sure, hindi lang sila takot, sila ay pagod na pagod na. Ngunit yung panahon na yon, wala silang Panginoong Hesus na nasa tabi nila para tawagin upang sila ay tulungan at ipahinto ang malalakas na hangin at alon. Alam ninyo, ang isang katotohanan na makikita natin dito, na may mga pagkakataon sa ating buhay, na minsan ang may isip natin ay parang napakalayo ng ating Panginoong Diyos. Parang hindi na niya tayo binabantayan. Hindi na niya tayo siguro nakikita at hinahayaan na lang tayong mahirapan. Pero sa pagkakataon na ito, meron tayong nakita. Iba? Nung mga, pagdating na ng mga alas tres ng madaling araw, anong nangyari? May nakita silang yung salitang multo sa wikang Ingles ay ghost, di ba? Nung tinranslate ko sa salitang uh, Greko, ito ay fantasma. Na ang ibig sabihin, it's a phantasm or an apparition. Alam niyo yung apparition, di ba? Di ba? Para may nagpapakita. So ang akala nila, ito ay isang apparition. So nung nakita ito ng mga disipulo na mayroong naglalakad na palapit sa kanila, natakot sila. No, kadalasan kasi noong mga panahon yon, pag may nakitang silang pa-aparisyon, ang ibig sabihin nun ay may masamang mangyayari. Kaya sila ay natatakot. No? So nung nakita nila yung, yung, yung anino, hindi pa nila alam na si Jesus, eh, no? yung aparisyon, sila ay natakot. Maaring hindi nila namukaan dahil sa lakas ng hangin at alon o isa rin kadailanan dahil sila ay sobrang pagod na sa kaka sagwan. Pero nung lumapit si Yesus, ano ang sabi ni Jesus sa kanila? Sa verse 27, sabi ni Jesus, Lakasan ninyo ang inyong loob. Ako ito, huwag kayong matakot. Doon sa wikang Ingles, ang sabi ron, It is I. No? It is I yung salitang ay, sa Greek translation ay ego. Kung saan nanggaling siguro yung ego. No? Yung ego mo para parati, sarili mo rin yun, di ba? Pero ito ay ego. Na kung saan itong ego na ito, sa salitang Hebreyo, na kung saan sinabi ni Jesus, o dito muna tayo sa 1 chapter 8 verse 58, ang sabi niyan, sinabi ni Jesus sa kanila, katotohanan, katotohanan sinabi ko sa inyo, bago pa si Abraham, ay ego na. Ay ako na. No? Itong ako na, ito rin yung makikita natin sa Exodus chapter 3, verse 14. Sa ito naman yung translation sa wikang Hebreyo. Tandaan niyo kapag sa lumang tipan, ang translation na, nila, na ginagamit nila parati ay Hebrew. Dahil ang lupmang tipan ay isinulat sa wikang Hebreyo. Pag sa bagong tipan, ito ay isinulat sa wikang Greko. Okay? So kaya pag titignan mo ang original text sa lumang tipan, panati Hebrew word. Yung translation nitong ako ay si ako nga, no? pag tinranslate mo sa Hebreyo at yung sa Greko na ay, na ego, iisa ang ibig sabihin. Kaya ngayon sinabi ni Jesus, nung sinabi niya sa kanyang mga disipulo, It is I. Ako ito. Ako ito. He was basically declaring, I am the great I am. Sinasabi niya na ako ang Diyos ninyo. Ako ang siyang may kapangyarihan na patigilin ang malakas na alon at malakas na hangin. Kaya kong kontrolin ang buong kalikasan dahil nasa kamay niya ang buong kalawakan. Kung ikaw ang disipulo ni Jesus nung mga panahon na yun, at narinig mo na sinabi ni Jesus yan, eh huwag kayong matakot, ako ito. Hindi ba't magkakaroon dapat tayo ng, uh, ng katahimikan sa ating mga puso? Kahit tayo ay nasa kalagitnaan ng bagyo. Tandaan ninyo, ang bawat bagyo na ating dinadaanan, hindi mo pwedeng sabihin na, ay, hindi ko kaya ito. Sobra na to, Lord. Hindi ko na kayang tiisin. Meron nga akong kinakounsel na isang couple. Nakakalungkot is, pareha sila. Ang sinasabi sa akin, hindi ko na kaya ito. Hindi ko nang kayang tiisin. Parati na lang ba ako ang magtitiis? Sabi ko sa kanila, ang dapat sa inyo ay kilalanin niyo ang inyong Diyos. Kilalanin niyo muna ang inyong Diyos bago niyo makikilala ang isa't isa. Dahil ang Diyos natin, hindi siya magbibigay ng isang klaseng pagsubok na hindi mo kakayanin. Itong pagsubok na ito, kung titingnan ninyo, ikukumpara mo dun sa bagyo na dinaanan nila nung Mateo chapter 8, mas mahirap na ito. Bakit? Hindi nila personally kasama si Jesus. So habang tayo ay lumalago sa ating pananampalataya, isang katotohanan ang matututunan natin. At ano yon? Alam ko hindi kayo matutuwa dito. Bawat pagsubok na, dinada, na, na napagtatagumpayan natin, yung mga susunod na darating panapagsubok mapapansin ninyo pahirap ito ng pahirap ganun talaga ang ginagawa ng Panginoong Diyos sa kanyang mga anak para lalo tayong maging katulad ng ating Panginoong Hesus Ngunit tandaan ninyo hindi tayo nag-iisa sino ang kasama natin ang ating Panginoong Dios The Great I Am si Jesus ang the great I am. Sa susunod na punto natin, sa Mateo chapter 14, verse 28 to 31, basahin natin ng sabay-sabay ito. Sumagot, Sinabi niya, mula sa bangka, Lumakad siya sa ibabaw ng tubig papunta kay Jesus. Ngunit nang makita niya ang malakas na hangin, natakot siya at nagsimulang lumubog. Sumigaw siya na sinasabi, Panginoon, sagipin mo ako. Kaagad na iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya. Sinabi niya sa kanya, O, oh, ikaw na maliit ang pananampalataya. Bakit ka nag-aalinlangan? Ang pangatlong punto natin ay ito. Ang pagsubok sa ating buhay ay paraan ni Jesus upang matutunan natin ang kanyang aral. Tandaan ninyo, ang bawat pagsubok na dinaranas o na natin, may aral yan, may leksyon yan. No? Hindi pwedeng sabihin mo na, ah, baka pinaglalaroan lang ako ng Diyos, gusto lang niya akong pahirapan. Hindi. Parati yan, maliit man o malaking pagsubok, Meron yang aral. Dito sa binasa natin, kanina yung verse 28 to 31, makikita nyo yung uh, katapangan dito ni Pedro. di ba? Bakit natin nasabing matapang siya? Kasi nung lumapit na si Jesus at sinabi ni Jesus, Ako ito, huwag kayong matakot. Anong sabi ni Pedro? Ang sabi na sa Panginoon, Panginoon, kung ikaw nga yan, hayaan mong ako makaparyan sa iyo sa ibabaw ng tubig. At ano ang sagot ni Jesus sa kanya? Halika. Halika. Alam ninyo, si Pedro actually ay kilalang ano yan eh. Kung naalala nyo, di ba madalas sinasabi ko ano nga siya, uh, bangkero. Alam nyo kung bakit bangkero? Mahilig bumangka. 'di ba? Kunyari sa isang grupo, may makikita ka diyan na isang parating daldal -dal ng daldal, -dal, yabang ng yabang. Parang ganun si si Pedro. Siya parati ang bida. Gusto niya siya parati ang nangunguna. Do hindi naman isinaad sa Biblia kung ano ang kanyang intensyon. Bakit siya nanguna? Pero makikita ninyo na may katapangan nga itong si Pedro. Bir mo napakalakas ng hangin, napakalakas nung alon, hindi siya natakot. At malalim sigurado ang tubig dahil nasa kalagitnaan sila ng lawa. Pero anong ginawa niya? Siya ay bumaba mula sa bangka at anong ginawa niya? Nakapaglakad ba siya sa tubig? Nakapaglakad siya sa tubig papunta sa kanyang Panginoong. Diyos. Ang isang katotohanan na matututunan natin dito, na alam natin na ang ating Panginoong Jesus, pag humingi tayo ng tulong sa Kanya, lalapit at lalapit yan. Actually, hindi lalapit eh. Parates yan namang nandiyan eh. ba? Diba? Pero tayo, bilang mga taong humihingi ng tulong, humihingi ng awa, humihingi ng grasya, kailangan meron din tayong responsibilidad na tayo dapat ay lumapit din sa Kanya. Saan ka nakakita ng taong humihingi ng tulong eh? Nakaupo lang siya parati dyan. Halika, tulungan mo ako. Lapit ka rito, tulungan mo ako. Hindi naman ganyan, eh, di ba? Kadalasan, pag may issue tayo sa buhay, issue sa mag-asawa o kung anumang problema sa buhay, anong gagawin natin? Nalapit tayo dun sa isang tao na pwedeng tumulong sa atin. Responsibilidad yan ng isang tunay na anak ng Diyos. Na kung siya ay naharap sa matinding problema, paglapit sa Diyos, ang dapat ay inuuna dapat inuuna natin. Yan. Meron pang nangyari nung siya ay simulang naglakad sa tubig at nung nakita niya ang malakas na hangin at malakas na alon anong nangyari? Anong nangyari? Siya ay nagsimulang lumubog. Bakit? Bakit nagsimula siyang lumubog? Ang isang katotohanan doon, nawala yung kanyang atensyon doon sa kanyang tagapagligtas. At saan napukaw yung kanyang atensyon? Doon sa kanyang paligid. The same way as sa ating personal na buhay. Kapag tayo ay nasa kalagitnaan ng matinding problema, kapag ikaw ay nakatuon doon sa iyong problema, anong nangyayari sa iyo? Ang feeling mo, palubog ka ng palubog, eh, di ba? Pero alam ninyo, kung ang atensyon natin ay nakapukaw sa ating tagapagligtas, hindi tayo lulubog sa problema ngayon. Bagkus ay pagtatagumpayan natin iyan. Ang kadahilanan kung bakit siya nalubog, nagkaroon siya ng alinlangan. Maliligtas nga ba talaga ako ng Panginoong Diyos? Sa laki ng alon na to, sa lakas ng hangin na to, kaya niya ba talaga akong iligtas? nagkaroon siya ng pag-aalin lang. Pero nung siya ay simulang lumulubog, ano ang binigkas ni Pedro? Alam niyo ano ang kanyang binigkas? Panginoon, sagipin mo ako. Umaabot ba tayo sa ganung punto sa ating buhay? Na kung saan ay lumalapit tayo sa ating Diyos at sinasabi natin, Panginoon, iligtas mo ako. Nangyayari ho ba yan sa inyo? Sa tingin ko madalas eh, di ba? Dahil yan ay isang katotohanan. At yan din ay isang pagpapakita ng isang tunay na alagad ng Diyos na siya ay hindi umaasa sa kanyang sariling kakayanan, kundi sa kakayanan ng kanyang tagapagligtas. Hindi siya humingi ng tulong dun sa kanyang kapwa-disipulo. Hindi siya humingi ng tulong sa ibang tao alam niya kung sino ang liligtas pa rin sa kanya. Minsan, ganun talaga eh. Sa kalagitnaan ng pagsubok, ang feeling natin minsan, Lord, ba't ang layo mo? But at the end of the day, kapag wala na tayong ibang mapuntahan pa, kanino tayo lalapit? Panginoon, sagipin mo ako. Yun din ang ating kakahantungan. At ano ang ginawa ni Jesus? he stretched out his hand and took hold of Peter. Iniabot niya ang kanyang kamay at hinawakan si Pedro at kanyang iniligtas. Ang isang katotohanan pa na makikita natin niya, na kahit tayo minsan ay nag-aalinlangan, hindi ibig sabihin ay papabayaan na tayo ng ating Panginoon. Tandaan ninyo, ang ating Diyos ay dakila. Ang ating Diyos ay sa wikang Ingles, He is sovereign. Maaring palpak ang, ang pagtugon natin sa isang sitwasyon, bottom line pa rin, kahit mali ang iyong pagtugon, ang kalooban pa rin niya ang siyang mangyayari bandang huli. Kahit palpak ang nangyari kay Pedro dito, una, okay na eh, di ba? Ang tapang niya eh pero bigla siyang nag-alangan at siya ay biglang lumubog. Nangyayari din yan sa atin. ba? Diba? Maaring sa unang isang trial na nangyari sa atin, nagtagumpay tayo eh. Ang daming nakakita at natuwa doon sa, sa iyong katagumpayan. Pero may sumunod na pagsubok na dumating sa buhay mo, lagpak ka naman. Anong ibig sabihin nun? Pinabayaan ka ba ng Diyos? Hindi po. May mga panahon na talagang dinadaan na dinaranas tayo na kung saan ay makikita natin ang ang kondisyon natin spiritually. Probably during those days or during that time, katulad ni Pedro, imbis na nakatuon sa Diyos, nakatuon siya doon sa paligid, doon sa laki ng problema niya. Kaya siya bumagsak. Palpak man ang tugon niya, ngunit ang ating Diyos ay sovereign, siya ay dakila alam niya ang lahat. At the end of the day, ang kalooban pa rin niya ang masusunod. Para pa rin sa ating kabutihan. At ang magandang aral na nakita ko rito, nung sinabi ni Pedro, Panginoon, iligtas mo ako. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang ating Panginoong Jesus. Anong ginawa niya? iniligtas niya kaagad si Pedro. Alam ninyo, ang pagsubok sa buhay ay isang uh, paraan ng Diyos upang tayo ay gawin maging katulad ni Yesu Kristo. Para bang ginto na idinadaan sa apoy para matanggal ang impurities at kuminang, di ba? ganun ang mga Kristiyano. Ginto na kailangan idaan sa apoy. Kailangan dumaan sa bagyo ng buhay upang maging katulad ni Kristo Yesus. Sabi sa unang Pedro, chapter 1, verse 7, ito ay upang ang pagsubok sa iyong panan it ito ay upang ang pagsubok sa iyong pananampalataya na lalong higit na mahalaga kaysa ginto na nasisira bagaman sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan at ikapupuri, ikararangal at ikalululahati ni Yesu Kristo sa kanyang kapahayagan. Ang sabi nito, ang pagdanas natin ng pagsubok, eto raw ay yung upang subukin ng ating pananampalataya. Yung apoy na ating dinadaanan, sa bandang huli, ito ay magbibigay ng papuri, karangalan, kaluhalhatian, hindi sa atin, para sa ating Panginoong Jesus. Santiago chapter 1, verse 2 and 3. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag dumaranas kayo ng iba't ibang uri ng pagsubok. Nalalaman ninyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Sino sa inyo ang may gusto ng pagsubok? Gusto nyo ba yung pagsubok? Ayaw nyo. Okay. Alam nyo ba na kapag kayo ay sinusubukan o inuusig, no? o dumaranas sa matinding pag-uusig ay may pagpapala galing sa Diyos. Gusto nyo bang kayo ay pinagpapala? So gusto nyo rin ng pagsubok. Ayaw pa rin, eh, no? Okay. Pero alam niyo ang sabi ng Diyos, kahit sinong tao, sabihin talaga ayaw, siyempre, di ba? Pero kung ikaw ay isang Kristiyano, pag nariyan na yan sa harapan mo, alam mo kung ano ang gagawin mo. Hindi ka nga masusurpresa eh. Kasi alam mo may darating na pagsubok. Dahil yan ang paraan ng Diyos upang ikaw ay gawing maging katulad ni Kristo Yesus upang subukan ang iyong pananampalataya. Doon nakikita. At ang sabi ng Biblia, kapag ikaw ay sinusubukan, no, ito ay nagbubunga ng pagtitiis. No? You produce endurance. Nagkakaroon ka ng endurance. Yun ang sinasabi ni Santiago. Kaya mga kapatid ko, oo nga. No? Mahirap ang dumaan sa pagsubok. Mahirap na danasin ang bagyo ng buhay. Pero katulad ng sinabi ko kanina, ang bawat bagyo na ating dinaraanan ay may aral. May kadahilanan ang Diyos. May layunin. Alam nyo, marami ang nagsasabi na itong nangyari sa Visayas, sa Leyte, sa Taksa, Eastern Samar, no, kung saan-saan pa sa Visayas. Yung bagyo, Yolanda. Eh, ano raw eh? Uh, napakalupit daw. May mga nagsabi na napakalupit daw ng Diyos sa atin. Meron nga akong nabasang isang article sa isang diaryo. Ito ay isinulat ng isang mga aawit na kilala dati. Trio sila dati. No? Pero ngayon, wala na eh. No, manunulat din siya sa diaryo. At ang sinabi niya, kung ang Diyos daw ay mabait at mapagmahal, bakit niya hinayaang mangyari ito sa mga kababayan natin? Hindi raw niya maintindihan na kung paano na meron tayong isang Diyos na mapagmahal na gagawin ang ganito. Lalo na kung, ngayon, kung nabasa niya siguro ito na kayang pahintuin ng Diyos ang bagyo. Bakit hinayaan ng Diyos na dumaan dito sa Pilipinas? Kaya nga't importante na kilala mo ang iyong Diyos. Kaya sabi ko nung nabasa ko yan, hindi niya kilala kung sino ang ating Diyos. Ang, bawak, ang bawat pagsubok, ang bawat bagyo na dumaan sa ating buhay, may aral yan. May layunin yan. May kadahilanan. Hindi pwedeng wala. Kung akala mo, pag ikaw ay nasa Diyos, lahat na lang ay puro sarap at walang problema, nagkakamali ka. Ganon ang pagkakaintindi ng tao na yun. Hindi. Ang Diyos natin ay hindi lang mapagmahal, siya ay matuwid at makatarungan. Tama ba? Di ba? At titiisin niyang may mangyaring masakit sa kanyang mga anak upang matuto at hindi maligaw ng landas. Tama ba? mahirap eh. Katulad, katulad sa sarili ko. Ako yung isang ako yung isang klaseng tatay na hirap na hirap na magsabi ng derecho ano tawag dito na pagalitan ng derecho yung anak niya. No. Ako yung tao na madalas which is I'm not saying na tama ito. Eh madalas eh may paligoy-ligoy bago tumbukin. But there are times hindi pwedeng ganun eh. Alam nyo, ang Diyos natin hindi ganyan. Ang Diyos natin, mali, mali, tama, tama. At dahil mahal ka niya, sasabihin niya sa iyo, o gagawa siya ng paraan para makuha ang iyong atensyon upang ituwid ang iyong landas. Ganyan ang ating Diyos. Kaya yung nangyari sa Nabagyo nitong huli, ang isipin natin, ano kaya ang aral na makukuha natin dito? kaysa sisihin natin ang ating Diyos, may aral yan. Di ba? Ang dami kong nakita. Kung isishare ko ito sa inyo isa-isa, aabutin tayo ng alas sa isiguro. Pero maraming aral akong nakita dito sa pangyayaring ito. And I hope ganun din ang nakikita ninyo. Yung aral. Hindi lang dito sa bagyong ito, pati sa sarili ninyong buhay. Yung bagyo na dinaranas ninyo ngayon, ang itanong niyo sa Panginoong Diyos, Panginoon, ano kaya ang layunin mo? Ano kaya ang kadahilanan mo? At inaalaw mo ako na dumanas ng ganung klaseng pagsubok. Ang pinakahuli nating punto, si Jesus nga ang anak ng Diyos. Ang sabi rito sa Mateo 14.32-33, Nang makasakay na sila sa bangka, tumigil ang hangin, kaya ang mga nasa bangka ay lumapit at sumamba kay Jesus. Sinabi nila, tutung ikaw nga ang anak ng Diyos. Pagsakay ni Jesus at ni Pedro doon sa bangka, anong nangyari? Tumigil ang hangin. Tumigil ang malakas na alon. Ang pinapakita rito, nung tumigil ang hangin, ang ibig sabihin niyan, okay, nakuha na nila yung aral na gusto kong makuha ninyo. Many times, ganun ang pangyayari. Alam ninyo, yung pagsubok sa buhay natin, kadalasan kung bakit paulit-ulit yung pagsubok na yun. Most probably, and I truly believe, malamang hindi pa natin nakukuha yung aral. Kaya paulit-ulit yung pagsubok na yun. Pero once na natutunan na natin, alam na ng Diyos na natutunan mo na yung aral na yun, titigil ang bagyo sa iyong buhay. At alam ninyo, dito sa ginawa ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Nakita ulit ng kanyang mga disipulo kung paano niya pinatigil ang malakas na alon at hangin. Ano ang ipinapakita doon? Hindi lamang yung kapangyarihan ng Diyos. Ang ipinakita dito ay yung sovereignty ng ating Diyos. Di ba? Delikado yun ha. Matinding pagsubok. Eh, pwede silang mamatay doon sa lakas ng hangin at alon. Di ba? Pero alam ng Diyos ang kakayanan nating mga anak niya kung hanggang saan ang ating pagtitiis. Ikakalibrate calibrate niya ang pagsubok sa bawat isa sa atin na kung saan ay makakayanan natin. Hindi siya magbibigay ng pagsubok na hindi mo kakayanin. At kung ikaw ay tunay na anak niya, makakasiguro ka, mapagtatagumpayan mo yan. Bakit? Dahil ang inyong, ang ating tagapagligtas mismo, ang siyang tatawid sa atin mula sa pagsubok na iyon. Tignan natin sa awit, chapter 148, verse 7 to 8. Ang sabi niyan, Purihin niyo si Yahweh buong sanlibutan, maging tambuhala nitong karagatan, ulan na may yelo, kidlat pati ulap, malakas na hangin, sumunod na lahat. Susunod lahat yan sa ating Panginoong Diyos. Bakit? Eh siya ang may likha na ito eh. Hindi tao ang may likha ng Yolanda. Di ba? Kung, kung tumitingin kayo sa internet ngayon, Meron sinasabi silang microwave, something frequency na gano'n na gawa daw ng tao, no? Yung Typhoon Yolanda. Probably, tao ang may kasalanan dahil sa pagsira natin sa kalikasan. Pero imposibleng tao ang may kagagawan niyan. Hinayaan pa rin ng Diyos na mangyari yan para ano? Tayo ay matuto, makuha ang kanyang aran. Pero dito, ipinakita sa atin ng Diyos na si Jesus o anak ng Diyos na si Jesus na siya ay Diyos. Bakit? Napapahinto niya yung bagyo. Kaya niya bang pahintuin yung bagyo sa iyong buhay? Alam niyo, kaya niyang gawin yan. With the condition of kailangan matutunan mo yung aral niya. Hanggat hindi mo natututunan yan, patuloy yung bagyo na yan na signal number 4 or 5 sa buhay mo. Hanggat hindi mo natututunan. Pero ang ipinapakita dito sa atin, si Jesus ay tunay na anak ng Diyos. Bakit? Napatigil niya. No? Nasa kanyang salita, nasa kanyang kamay, kung gusto niyang patigilin, no? o gusto niyang mangyari ang anumang pwedeng gawin ng kalikasan. Kaya nga't yung nangyari, ulit ito lately na bagyo, may aral tayong makukuha doon. Kung titignan natin ulit yung verse, babanggitin ko sa inyo yung verse 33. Ang sabi rito, kayo ang mga nasa bang, ang, kaya, kaya ang mga nasa bangka ay lumapit at sumamba kay Jesus. Sinabi nila, totoong ikaw nga ang anak ng Diyos. Ang sabi roon, Totoong ikaw nga ang anak ng Diyos. Alam niyo yung sinabi dito ni Jesus? Ay, yung sinabi pala dito ng kanyang mga disipulo. Actually, sinagot nila yung sarili nilang katanungan doon sa chapter 8. Ulitin ko. Yung sinabi nila dito, ikaw nga, ikaw nga ang anak ng Diyos na buhay. No? O ikaw nga ang tunay na anak ng Diyos. Etong sagot nila ay actually kasagutan doon sa tanong nila sa chapter 8. Tingnan natin doon sa Mateo chapter 8, verse 26 to 27. Ang sabi riyan, sinabi ni Jesus sa kanila, Bakit kayo natakot o kayong maliliit ang pananampalataya? Nang magkagayon, bumangon siya at sinaway ang mga hangin at ang mga alon at nagkaroon ng isang malaking katahimikan. Ngunit ang mga lalaki ay namangha at nagsabi, Anong tanong nila? Anong uri ng tao ito na maging ang mga hangin at dagat ay tumatalima sa kanya? At pagdating ng chapter 14 verse 33, sinagot nila yung sarili nilang tanong. Siya nga ang tunay na anak ng Diyos. Bakit? Nakita nila mismo eh. Sila mismo nakita nila na si Jesus nga ang tunay na anak ng Diyos. Alam niyo mga kapatid ko, kung bakit kayo naririto ngayon, ako ay naniniwala na nakita nyo na sa inyong buhay kung sino si Yesu Kristo. Kayo ay naniniwala na si Yesus ang tunay na anak ng Diyos. Kayo ay naniniwala na si Yesus ang the great I am. Kayo ay naniniwala na siya ang ating tanging tagapagligtas. Si Yesus ang haring Mesiyas. Kaya nga kung titingnan nyo, ito yung confession ni Pedro sa Matthew chapter 16, verse 15 and 16. Ito yung confession ni Pedro. Sabi niya, sinabi niya sa kanila, ngunit ayon sa inyo, sino ako? Sumagot si Simon Pedro. Anong sabi niya? Ikaw ang Mesiyas, ang anak ng Diyos na buhay. Kung itanong ko yan sa inyo, Sino si Jesus sa buhay nyo? Ano kaya ang sasabihin nyo sa akin? Asya ang makapagpapagaling sa sakit ko. Asya ang makakapagbigay sa akin ng pera kasi kinakapos ako parate. Asya ang siya ang uh, mag, siya ang sesermon sa asawa ko kasi palikero. Kapag ganun ang tingin natin sa ating Panginoong Diyos, mali, maling-mali tayo. Pero I truly believe, kaya kayo nandirito ngayon, dahil nakilala nyo na talaga kung sino si Jesus at kung ano ang kanyang pakay dito sa mundo. At yan ay upang tayo ay iligtas. Ang ating kaluluwa, hindi ang ating pisikal na katawan, hindi ang ating negosyo, hindi ang ating bahay, hindi ang ating uh, pagiging mag-asawa. Ang gusto niyang iligtas ay ang ating kaluluwa. Yung maging maayos ang relasyon mo sa iyong asawa, sa iyong anak, o yung maging maayos ang pagpapatakbo mo ng iyong negosyo, ano na lang yun, resulta na lang yan ng pagkakakilala mo kay Jesus. Pero kailangan doon magumpisa. Kilalanin mo kung sino ang iyong tagapagligtas. At alam ninyo, nung makilala na nung mga disipulo niya kung sino, nung mga disipulo niya kung sino siya talaga, anong ginawa nung kanyang mga disipulo. Pwedeng atras tayo ng isang, ay dalawa pala, atras ng dalawang click nga yung slides. Basahin ko sa inyo, no? Ang ginawa nung kanyang mga disipulo, sila ay lumapit at sumamba kay Jesus sila ay lumapit at sumamba kay Jesus. Mga kapatid ko, tayong mga pinili at hinirang ng Diyos. Tayong mga nakakakilala kung sino ang tunay na anak ng Diyos. Alam pagkapag kaharap na natin ang Diyos sa buhay natin, alam nyo ano ang unang-unang natural na gagawin natin? siya ay ating sasambahin katulad ng ginawa ng kanyang mga disipulo nung nakilala nila na ikaw nga ang anak ng Diyos anong ginawa nila sila ay sumamba mga kapatid ko kapag tayo ay dumaranas ng matinding pagsubok sa buhay ano ba ang unang ginagawa natin tama dapat tayo ay lumapit sa ating Panginoong Diyos at manalangin at sambahin siya. Di ba? Yun ang dapat na ating ginagawa. Hindi yung adidiskartehan didiskartehan ko to. Magaling tayo sa ganyan, di ba? Tayo mga Pinoy. Diskarte. Diskarte lang yan. Didiskartehan ko yan. Pero sa mata ng ating Diyos, walang ganon. It's either sumunod ka o hindi. Kapag ikaw ay naharap sa isang sitwasyon, ikaw ba ay magtatago na lang sa takot o ikaw ay lalabas at sasamba sa ating Panginoong Yesus? Kung kilala nyo talaga kung sino si Yesus sa inyong buhay, sigurado ako, ang gagawin ninyo, sasamba kayo sa Kanya. Sa paanong paraan? sa pananalangin lang ba? Sa pag-awit lang ba ng mga kantang papuri sa kanya? Hindi po. Hindi lang 'yun. Pati na rin sa pagsunod sa Kanyang utos. Maraming pagsubok na kaya tayo nagkakaroon ng pagsubok sa buhay natin. Ito ay resulta ng hindi natin pagsunod sa Kanyang utos. Ito ang maiigagarantiya ko sa inyo. Napaka-simple kung titignan nyo lang sa Biblia. Sundin nyo lang ang utos ng Diyos. Maayos yan. Maniwala kayo sa akin. I'm talking through experience. I've been a lot with this kind of, yung mga ganong klaseng pagsubok. Na kung saan, ako rin ang may kagagawan. Bakit? Hindi ako sumunod kagad. Pero nung naaalog na ako ng matinding lindol o bagyo ng buhay, doon ko palang naisip, ah, kailangan kong sundin ang utos ng Diyos. Kayo ba ay sasamba sa ating Diyos, sa ating Panginoong Jesus? Kung ikaw ay sasamba, alam niyo anong dapat nating gawin? Dapat nating sundin siya. Tama ho ba? Sige. Magsitayo ho tayo at tayo po ay mananalang. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami ay nagpapasalamat sa katotohanang aming natutunan sa hapong ito. Tunay nga, Jesus, na kayo ang aming Haring Mesiyas, ang aming tagapagligtas, ang tunay na bugtong na anak ng Diyos. Kami ay lumalapit sa inyo ng may pagsamba, alam po namin, Panginoon, na ang bawat pagsubok na aming dinaranas, katulad ng pagsubok na dinadaanan ng aming bayan, kayo po ay may aral na inihanda para sa bawat isa. At ang panalangin ko po, Panginoon, na imbis na sisihin namin ang ibang tao, kami po ay tumingin sa inyo at sundin ang inyong kalooban. Marami sa aking kapatid, Panginoon, ang dumaranas ng matinding bagyo sa kanilang mga buhay. Panginoon, turuan niyo po sana ang bawat isa na tumingin sa tunay na anak ng Diyos na aming Panginoong Hesus. At hindi magpadala sa malalakas na alon at hangin ng aming buhay patuloy niyo po sanang ipaalala yan sa aming mga puso't isipan, Panginoon. Upang kami ay hindi lumubog sa aming mga problema. Bagkus ito po ay aming mapagtagumpayan. Sana po ay lagi naming maalala na may aral ang bawat pagsubok. At ito po ay inyong ibinigay upang kami ay lalong maging katulad ni Kristo Yesus. Salamat po muli Panginoon sa inyong katotohanan. Ito po ang aming samut dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po.